Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. I'm Christopher Gonzales mga katupay. At syempre, binabati ko kayong lahat ng isang magandang araw po sa inyong lahat mga katupay, Luzon, Visayas at Mindanao mga katupay. At syempre, kasama rin yan yung mga kababayan kong OFW. Shout out sa inyong lahat dyan. At syempre, nandito na naman ako sa ating mga kasamahan sa Tuda mga katupay. At syempre, makita mo sila, yan. Dito. Wag ka na lumayo. At siyempre mga katupay, magbigay ako sa kanila ng saya. At siyempre, kunting halaga rin para makatulong man lang sa kanila mga katupay. Mayroon silang pang boundary. At siyempre, may pangasunin na rin mga katupay. At siyempre, bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman dyan. At siyempre, click na button bell at click all mga katupay para maging updated ka na sa i-upload kong mga video mga katupay. At siyempre, sino gusto mo unang-una dyan? Ako! Okay, ito mga katupay, ang una natin kalahok. Pre, pakilala ka muna sa vlog natin. Store to Bulon. Kasaan si Nestor? Kasaan? Tagang Blanque Central. Okay, ready na si Nestor. Ready na si Nestor. Tingin sa ating kamera. Eh, wala tayong dalang bunupan. Okay, talaga ito, nalimutan. Ready na. Pabira ka na nila. Store to Bulon. Tuloy, libre. Ready na. Uy! Download mga tupay, download, nakalimutan, hinarot lang siya mga tupay, nakalimutan. Ayan na, gano'n. Pahikap. Download yung una natin kalaw mga tupay, hinarot siya mga tupay, nakalimutan ko. Nahiya siguro mga tupay, di ba? Ito na yung una natin kalaw mga tupay. Pakilala muna sa atin. Ayaw ka pala si Ringo. Nakasaan si Ringo? Taga sa Central. Taga Central. Binata ulit tayo. Binata, may asawa. Karuhin mo. Binata ipanganay. Binata mga puro panganay. Okay, ready na? Ready na. Alalalim mo, 400 ha. Pag nahulaan mo, pangalan na ng sikirya, hipuin mo pa. Diba? Okay, ready na. Okay, dukot. Dito ka dumukot dyan. Huwag kang maya masisilip eh. Maliit ang itong karton. Yan. Dala, hawak ka mo na. Oo, bilangan kita ng 10 sika siya. Okay. 10, 9, 8, Milkinat. 7, Milkinat. ha? Milkinat. Milkinat? Sigurado ka? Sigurado lang. Grabe. Sigurado talaga. Baka hindi. Sigurado? Ha? Ako si mga. Huli mo. Nakita na. Nakita Isa lang ang ating kalaw ko mga kapay, nahulaan ka na. Sarado, nahulaan. Okay, sinuwerte itong tao na to. Sinuwerte oh. Happy tayo. Pabidyo, kay bigyan na natin yung premyo dito. Diyan para makita tayo. Pagpira na hulaan siya agad mga kapay, isa lang yung ating kalaw mga kapay, nahulaan siya agad. Ano nga ulit? Ito mga katupay, yung kanyang naulaw ako tamang-tama, milky nut. Kumakain ka ba dito? Ako kumakain yan. Ba't naulaan mo kagad? Anong flow mo? Yung parang donut. Donut, tapos ngayon. Milkinat. Okay, siyempre mga katupay, ibigay ko na yung premium niya mga katupay. Sinuwerte yung 4,000. Sama natin mga katupay. Ano hirapan ako mag-camera? Alright, ito. Nakanta na. Alright mga katupay, ito yung premium niya mga katupay. Bilangin natin. 1, 2, 3. Ito, 4,000 mga katupay. At siyempre, ano muna kayo. Okay. Sana ba yung milkinat? Pakita mo. Kinain na. Video mo eh.
Mga katupay, kinain na yung milky nut mga katupay. Ano ito? Ito na kay buwan na ulit. Bigay yung tagdan. Tagapin mo yung floor. Oy, Sabi mo sa floor natin. nag-video. Ano masabi mo sa Oy, floor? salamat ka pala, Tubay. Okay, subscribe. Sana marami pa tayo magpapapasaya mga tupay. At syempre, hanggang dito na lang mga tupay. Magkita-kita na lang tayo muli sa susunod na i-upload ko mga video mga tupay. See you again to my next vlog mga tupay. Bye-bye! Bye-bye. Ang bira. Ang bilis na ulaan ni gringo Nakita mo yata. Ang birang buhay. Swerte lang.